Alright, welcome sa ating unboxing today. So ngayon, ang i-unbox natin ay hindi masyadong bago pero very popular product coming from one and only brand creator na lang sabihin natin. So ito ang DJI Mic Mini. Ang ganda talaga ng packaging ng DJI. Very sleek, minimalist, and so premium. Kung kayo ay nagtataka bakit kumuha pa ako ng DJI Mic Mini, well, I have reasons. Well, number one is practicality. Bumaba yung presyo niya as of today, September 11, 2025. And bukod dyan, parehas naman ng quality ang kaya niyang i-deliver in comparison sa mga bagong modelo ngayon. Yun, may kasama siyang sticker. Saan ko kaya kakabit to? Ganda ng sticker niya, monochrome type. At syempre kasama dyan yung quick start guide na hindi natin binabasa. So yan, ito yung ating DJI Mic Mini. Pouch pa lang, panalo ka na. Talagang attention to detail and even yung materials na ginamit, alam mong protected yung gadget mo. Hindi tinipid, sabi nga nila. So may logo ka dyan. Very minimalist. Even yung zipper. Buksan na natin. Yun, no? Windscreen. And dito, kasama yung cable. So, meron ka dyang 3.5mm cable and charging cable na Type-C. And of course, yung ating actual unit. Woohoo! Yan. Yung actual unit ng DJI Mic Mini. Ganda. Happy kid. So, press to unlock. Okay, press na. Tatanggalin muna natin yung sticker, pre. Yan. Press. And you have 2 transmitter and 1 receiver. So, yun yung kinuha natin. Para kung sakali magkaroon tayo ng interview, hindi mako-compromise yung quality ng audio. Which is yun naman ang promise ng DJI mic. Ganda oh. 10 grams lang daw yan. So, total of 20 grams kasi dalawa eh. Ang galing ko sa mata. Ang ganda ng quality ng magnet ng DJI. To be, let's give them a very good compliment on that. And yung receiver, hindi po to review so hindi tayo nag-review, nag-unbox pa lang tayo. Baka sipagin ako mag-review. Hintayin nyo lang yung next video. Ang ganda ng tunog. Satisfying. And yung build quality ng charging case niya, very solid. Dito sa likod, yan yung charging port. Type-C yan. Wala lang details kung capable siya of fast charging, pero kahit regular charging port, pwede na dyan. Regular charger, pwede na. So yan po ang ating unboxing. Very quick. At sana nagustuhan nyo. Hanggang dito na lang po muna. Kagaya ng lagi kong sinasabi, stay safe, stay healthy, always be nice to deserving people.